morning guys, yan ang ating third day dito sa Baler. Ngayon, finally nakatulog ako ng konti. So magsaserve kami and then meron silang coffee spot na recommended. So mag-stop by kami doon and then pupunta kami sa tinasabi nilang Mother Falls. Ang kagandahan ngayon, first time ni Nancy na mag-surf. Hopefully mag-enjoy siya. Especially dito sa Baler, medyo mababa yung waves kasi ano ba ngayon? January. So which is good for beginners. Tayo lang namin si Glenn and mag-surf na kami. Ito actually yung beach. Paglabas mo ng kwarto, ito na siya. Tapos naka-ready na rin yung mga boards. At hopefully mag-enjoy nga siya. Dahil since ito pala siya, si Nancy yung ginagawa niya. Hindi natin sasabihin na binibidyohan natin. Nag-yoga na siya. Sabi ko kasi gising ako maaga pero nalate ako ng konti. So nauna na siya. Ito mga to, mahilig mag-workout. So gawin mo nga ulit siya. Hey! Surf tayo. Ready lang. Tara, ready na. Minute eh. Ang tagal, hindi ka namin talaga ginising agad para makatulog ka pa. You know. Workout. Pa naman mo eh. Kapag stretch din ng konti kasama itong si Nancy. Tutorial. Gusto pala nila malalang instructor eh. Kailangan ng instructor din ang makakala nila, di makatayo yung mga yan. And kasabi kasi ko lang yun. Kaya yung board, pag-rental magkano nga? 400. Pag may kasamang instructor? 500. 500. Okay. Yeah. Siguro 4 na instructor. 4. Alam nila siguro kaya nila nang wala. Bali. Ha? Kaya mo yan, bro. Sabi ko sa'yo, dito ako mag-enjoy. Hindi ko mag-enjoy sa Siargao dati. Lasing tayo, tapos ang hirap bumalik. Dito matutuwa ka. Kasi kahit sila Nancy nakatayo agad. Tsaka hindi dito yung may reef. Ayan. Yung pag bumagsak ang babato, dito hindi. No-convince ko si Jai. Ang bato pa siya tin para surf. Frank, yan. Magkukumpit ka ba? Hindi na po. Si Juan na. May pamilya. Pero dati kung nagkukumpit ka sa Manila. Si Kuya Water siya mag-coach sa atin today. Hello. Ikaw kuya, nagkukumpit ka? Hindi. Ayoko. Talagang lang, pang Lesson lang, tapos reserve. Hanapin niyo si Kuya Walter kasi magturo. Talagang detail. Ayan, di ba? Ang gagaling ng mga first-timers natin. Mutya talagang parang sila pa yung matagal na nagsasurf na eh. Ayan guys, nandito naman kami sa hot spot. Dito kami mag-lunch. Ito kasi yung recommended ng mga lokal na nag-coach sa amin mag-surf earlier, mag-instruct. Okay dito, parang chill vibes na talagang by the beach. Yung ribeye. Gandang, di ba? Meron silang steakhouse dito, di ba? Gusto yung drinks na may parang ayaw ng ribeye lang. And kasi kaya Gusto niya pala guys, bad shit, ayaw niya ng good shit. Kinaano ko siya, sinasave ko yung calories ko para doon makainom ako. Hindi kasi nakita ko to, naalala ko sa Italy, Limoncillo, di ba? So, yun ako may alak, meron daw talaga. Dapat ang pangalan ng YouTube channel nito, Pinoy Loves Alcohol. Ayun, Pinoy Loves Alak. Hindi, meron talaga ako drunken vlogger. Hindi ko pa na masyado naharap kasi Kaya nga sinasabi ko sa'yo yung vlog mo dapat, pangalan. Di ba kasi Puti Loves Pinoy, pero Pinoy Loves Puti. Tapos, sunod naman yung isang channel pa, Pinoy Loves Alak. Parang, pa rin siya. kasama pa rin siya. Pwede naman, ayos yun
masarap po. Talagang uling. Yun, Silio. Napaka-popular nito sa Italy. Every time. Try mo. Hindi ba siya? Wala pa naman. Eh, ano lang naman yun. Parang cocktail. It's good, right? Sarap ng ano nila? Timpla nila. Legit siya. Malalasahan mo rin talaga yung alak. Usually kasi pag hindi, talagang nakakatakot. Oo, ano? Yung Tridor yung gano'n eh. Hindi mo nalalasahan yung alak, pero lalasingin ka pala. Try ko muna walang sauce. Ano ito 100 to? Eh, ito nga yung yung steak dito. Try natin ito. Glen, which is, ano to? Ito yung rib eye. Oo, talagang mas malambot ang rib eye. Kaysa doon sa T-bone. Dapat tinawaran natin yun. No. Let me see. Lord kasi It's not ready. Alright. So I guess I don't know if they just newly opened because there's only a few pictures. But good remember it's